Okay po, magluluto po tayo ng sinigang ng salmon, ulo ng salmon. Ito po yung mga sangkap. May sili, kamatis, luya, tsaka sibuyas, bawang. Ito naman po yung kangkong. Ito po yung ulo ng salmon. Magsisigang po tayo. Ayan po. Para po makatikim ng masarap na sigang. Mag-isa na po tayo. Unahin natin ang sibuyas. Sibuyas. Tapos po yung luya. Luya po na pampaalis ng lansa sa sinigang, lang na po sa ulo. Masarap po yan. Isunod po natin yung bawang. Nasa sa inyo na po kung gaano karami ang gusto nyo. Huwag natin ngayaan masunod yung bawang para po malasahan natin yung sarap. Sunod po natin yung kamatis. Haluin lang po. Durugin po natin yung kamatis. Pag nadurog na po yung kamatis, lagyan natin po ng patis. Masarap po. Lagyan po natin ng patis. Ganyan lang po ang pagluto ng sinigang sa ulo-ulo ng salmon. Lagyan po natin yung ulo. Pakuluin po natin sa sangkap. Haluin lang po yung isda para po maano yung sangkap. Ayan po. Tapos takpan po, medyo pakuluin pa ng konti. Lagyan po natin ng tubig. Nasa sa inyo po kung ganong gusto nyo karaming sabaw. Kailangan po lumubog yung ulam, yung isda, yung ulo para po kumulo ng maigi. Ayan. Ayan po. Pakuluin lang po natin. Sunod po natin yung kangkong. At saka po yung sili. Ayan po. Sunod po natin yung sinigang mix. Ginagamit ko po yung sinigang na may gabi para po masarap at malapot yung sabaw. Ayan na po ang simpleng pagluluto ng sinigang ng ulo ng salmon. Simple na, masarap pa. Thank you po. Salamat po. Eto po, kain na po tayo. Eto po, tikman na natin yung masarap na sinigang. Sinigang ng ulo ng salmon. Sarap. Thank you po. Salamat po.